na-install ka tong live na to. Si ano, Senator Alan Cayetano. Sino? Saan? Lido ang skando. Sino to? Sino yung babae? Standby! Sa likod na po tayo ng konti. Sa likod na po. Hawakan ko po kayo ha. Rolling! Maraming salamat po sa lahat ng ating mga kababayan. Kasalukuyan po kanina sa Shaker Road. Kikita si Tito Boy. Hawakan mo po si Ma. Ano daw? Si Pia Cayetano. Ganda pala ni Ma'am Pia, guys. Ate Pia! Ate Pia! Ate Pia! Ate Pia! Ate Pia! Ate Pia! Yung 10,000 na pa nga. Hindi, Senator. Mga ano tong mga... Ano ba yan? Ay, mawa na kayo sa Pinas. Yung TV vlog siya. Si Boy Abunda, hello. Ayaw akong mag-picture. Tinatamad ako. Ay, ito yung mga sino yung interview nila? Hindi, mamaya. Uy, importante yan. Kaya dapat may mic siya. Ganda ng kapatid ni Sir Alan. Ayun, tingnan mo. Si Boy Abunda, gusto ko makita. Yun. Hindi niya rin alam. Ay, basa mo sa akin ha. Ang problema, ang dami. May ano dito. Dito kasi tayo na. Halika. Yan si Boy Abunda. Unang ano, nakita ko sa kanya. Hindi niya talaga. Si Boy Abunda. Meron ako. Ay, Boy Abunda, picture tayo. Ay, basa mo sa akin. Masyadong maanong passion na sa atin. Ayun naman. Dahil ako.
Oo. Hindi ko alam kung ano sinasabi nila. Pwede magpa-picture mo. Tapusin na po namin ate. Sige po. Nagalit. Hindi kasi kami nanonood ng TV. Puro ano na lang. Puro kami trabaho. Kunin niyo yung Halimbawa, dalawang araw, tuwang-tuwa dahil nakakasalamuha, nakakasama. Nakasama ko po kagabi. Kaya, hindi po iba sa akin po. Dahil napakarami ang waray. Senator sila. Siguro artista ka daw ba kuya? Quiet po lang. Sandali lang ma'am. Sandali lang po tayo. Marami pa po kasiyahan. Alam niya mga Sino ba? Sino ba? Yan, gusto ka lang. Ito po yun. Gusto mo daw magpapicture. saan makakasama po yan? Bakit Lamang po yan. bata pa ba? O, may kukuha din yan. Saglit lang po. Hong Kong, ulitin natin ha. Hong Kong picture lamang po. Sa Cayetano in action with Boy Abunda. Yes! Hong Kong! Yes! Papalakpak daw. Gusto ko siyang ano. Hindi ko maano, malit ako eh. Sayang wala silang mic. Nag-record sa tulpor. Ibang side na may ibang side. Kaya, balik ka muna. Ay, 1 million viewers na ako. May 1 million viewers na ako. Naghimarito. Bawal ba? Ito po. Yasan ka nga. Pwede. Hindi lang kita. Mamaya daw. Magmamike na. Sinsanskay, shout out! Sinsanskay, dinig mo ba ako? Sinsanskay. Yan o, kita mo na si ano, Tito Boy. Abunda. Sinsanskay, dinig mo ba ako, Sinsanskay? Muhammad. Nag-ano na lang nga ano. Ito, 1 sinaraan. Kapalain ko na kasi ano ko na rin kumain. Hindi na vlog mo. Maingay kasi ako. Yes, dinig kita. Okay. Yan o, kita mo na si Tito Boy. Kaso palopat na ako. 17%. Maghintay ka lang, kamayan ko lang siya. Malamig kamay ko. Tayo ni Kuya Pundan yan mamaya. Ayan o, si Sanskay. Tanongin nyo kung sex o chocolate. Pastok. Pastok muna tayo. Mamaya daw. Yung isa. Hello! Sabihin natin, we love you, Ate Pia. 1, 2, 3, go! We love you, Ate Pia! We love you, Kuya! Ate Pia.
Ito, magpa-extra muna ako sa camera. 1, 2, 3, go! We love you, Ate Pia! Quiet na po muna. Hong Kong Koy. Yan o, si Tito Boy. Kaso lubat ako. Lubat. Baba yung sipi ko. GTV vlog shoutout. Ayan o, sikat na tayo guys. Sa TV. Hello. Sikat na tayo sa TV. Kaso alis na ako kasi lubat na sipi ko. Lubat sipi ko. Yung power bank ko naiwan. O diba? Diba Koy? Si ano yun? Si Senator Alan Cayetano. Saka si ano? Si Pia. Saka si ano? Lobat Koy. Sipi ko. Cheers ko muna. Dito na ako, paakyat ako para ito lang sa nalat. Ipag, sang exit ka? Puntahan kita. Papunta na ako sa exit F. Saan ka ba? Titan mo kini ang team nga kwantay. Ali pikot manuba. Ano to jibado? Ano ang isunat ng magtitin? Ni Alan Cayetano kini Tito Boy Abunda. 1. Ay. Koy, may umilobat. Kunin ko muna yung anong power bank ko. Lobat. Nalobat, Koy. Bayad na po. Maya, susunduin ko yung hipag ko. Isa ni Abot. Skirt. Dagat baby. Pila daw, pila. Manok na daw, daw. Dito na ako, Hipag, saan ka banda hipag? Puntahan kita. Koy Mayumi, thank you. Imit ko saglit yung hipag ko. Hipag, wag ka nang mag-exit. Puntahan na lang kita dyan. Hoy Mayumi, mag-live ka? Shout out sa 8 people million in the house. 8 people million in the house, pero kuya, alam mo, nakatayo yung CP ko. Ewan ko ba? Ba't nakatayo? Ingat ko. Yan. Thank you. Maya ko, anong oras ko?
Kaya sobrang lamig dito sa ano, sa Hong Kong. Meet ko yung hipag ko. Nakita mo si ano, si Abunda, saka si Alan. Hipag, saan ka banda, Hipag? Dito ako sa ano, antayin kita dito sa pa-exit A. Orby, wag kang mag-exit. Abot mo na lang. Ah, sige, Koy. Chat mo lang ako, Koy. Ipag, saan ka man din, Ipag? Dito ako sa ano, antayin kita dito sa pa-exit A. Hibag! Saan ka kaling pati dami mong bitbit? Oh, hello! Kailan? Andyan si Tito Boy Abunda. Tito Boy na lang. Saka si Erwin Tulfo. Saan? Diyan, sa chattier. Wala lang, ano nang, ano na ngayon, butukan na naman. Andiyan sila ngayon? Oo. May pa umalis? Ipa, merong pinamigay na t-shirt nga eh, si Erwin Tulfo. Si Cayetano din. Ipag, magkano daw yung ano, ibabawas mo na lang daw sabi ni Jube. Yung, bawas mo na lang dyan sa ano. 1,341 ba yun? Maglet. Yung kay Jube, magkano yun? Hindi yan po sila yung isa. Hindi ka pupunta sa Honghambe? Mamaya. Ba't di na lang kayo sabay? May ano pa po. May? Magkano? Saglit. May pekas ka na, oh. Oo, may nilagay ako, hindi na matanggal. Ay, magkano? May 60 pesos ako dyan ipag na-receive mo. 1,341.75. Tumaba ka na, babe. Oo, tumaba ako. Hindi ako 1,3? 1,342. Ah, saan? Ayun, 1,340. Ba't naka-orange kayo? 42. May points 25. Bigyan ka, 20 yung iaawas ko kay Juby. 1,320. Adi 121. 121. May pulis, oh. Ha? May pulis. Yung 60 pesos ipag sa'yo muna, tambay mo lang muna dyan, ha? Na-receive mo yon? 1,221. Sana all, may ano, sana all, every Sunday may kuskus. 21. 1,213. Malulugi ka. 1,3 pala. Buti loyal. Buti loyal kayo pag. Ano mo pa ako, kulang yung binigay mo, ipagkamo din lang sa akin. 1,321. 1,3. 21. 1,2. Oh, 1,3. 1,3. 20. 25 ko pa. Parang bangko kasi sa akin nagpapapalit ng peso. Hindi, okay lang ipag kasi ano tawag doon. Meron pa ako ibibigay sa yung Hong Kong, di ba? Wala ang piso. May Hong Kong pa akong utang sa iyo. Oh, akin na. Magkano? Tingnan mo. 5? 5 ba yan? 10. Tingnan mo. Ang sakit yung kilay ko na to. Ba't ang dami mong luggage binigay? Uuwi nga ako, hindi ko sasabihin sa'yo kasi magpapadala ka. Kagaya ni Hipag. Ayoko. Kagaya ni Insan Lana eh. Hindi ka siya, be. Saglit, ang Hipag pasin muna ako 65. Magkano Hipag? Pagilid. Ganyan. Buta. Hipag, 60 pesos kasi magkano yun? Ibibigay ko sa'yo. Yung damit, baka makalimutan mo. Ayoko pala. Ganda. Guys, Hipag ko, ang ganda niya. Yan. Naka-live pa. Oo, kalib ako. Naka-live siya. Naka-live. Wala naman akong viewers.
Ano, ikaw nagtahipag o pinatahi mo? Tahi ko, hindi naman ako Pwede marunong. ba ako dyan, Bio? Dyan, ganyan. Pwede yan, Bi. Magkano ba yun? Po! 21 plus 30 to 53 Hong Kong. Ano kaya? Yung ganito, ipasok mo sa maleta ko. Ha? Oo. Hip- Try lang. Nung nag-ano tayo, yan. Ayaw mong makita si ano? Ay, hipag ko, Koy. Yan o, hipag kong sexy at maganda. Pwede yan, Bi. Dito sa kabila, dito sa kabila. Dito sa kabila ilagay. So, 21 plus 30 to 53 Hong Kong. Dito, 53 Hong Kong. Nahanin mo si Zipper. At ito, Zipper, oh. Ang taas. Sige, ipitin mo. Push mo kasi. Wow, guwapa, Koy. Oh, hipag, ganda mo daw, hipag. Ang ganda mo daw. Oh, maganda yan. Sexy, mabait pa. Mabait pa yan, Koy. Ano, kasing ganda ko. Wow, gwapa, Koy. Oh, gwapa siya talaga, Koy. Ito rin, oh, gwapa rin to. Ang best friend niya. Oh, di ba? Gwapa. Be, tumaba ka. No. Ito, Koy, oh, gwapo rin, oh. Pareho ni mo, Koy. Ito, gwapa rin to, Koy, oh. Tingin ka nga dito, be. O, yan, Koy. Ganda, oh. Ba't may inupuan? O, gwapa rin, oh. Kahit haggard yan, na. Koy, kahit haggard, oh. O, ganda pa rin. Kailan uwi mo, ipag? Hindi ka naman natin po. Ba't may kutsilyo ka dyan? Sige na, okay na. Okay na, ipag. Isa lang. Chat-chat na lang. Hindi ko alam kung ilan yung ano mo. Kailan ba uwi mo? Ang pangit-pangit ng maleta. Haggard. Kanino ba yan? Kanino ba yan? Ba't may mga tape-tape? Kanino ba yan? Kay Pintigil, kay Michelle. May kakal ka kami. B.O. Tingnan mo, oo. Kailangan mo na. At least meron. Pangtambak. Bye-bye, hipa. Bye-bye. Alis ka na? Bye. Alis na siya. Okay. Saan ka, pe? Sa charter, sa may Blackman, malapit. Oh, tara. Sabay tayo. Hindi, may pupunta na ko dyan sa Ay, akala ko. Saan ka pa pupunta? sa may IC. Oh, dito na ako. Bye-bye. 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 Bulat. Kahawig mo, hipag mo, Koy. Oh, Koy. Kaya gwapa nga siya, di ba? Kahawig ko. Asawa niya yung pinsan ko. Maganda yun. Si ano, yung hipag ko. Maganda rin yung isa, Koy. Yung best friend niya. Yung pinakita ko sa'yo, best friend niya yun. Maganda sila. Magaganda kami. Magaganda pala tayo. Okay, tignan mo, Koy. Oh, may viewers ako, Koy. Lilima lang sila. Lilima lang kayo. Ayaw akong pasukin, Koy. Ayaw nila sa akin, Koy. Oh, naging 8 na. Magic. Lobat pati sipi ko. Sige lang, Koy. Okay lang kahit ano. Ito, gwapo.
Ay, Koy, andito kanina si Idol Erwin Tulfo. Nakakuha kami ng damit. Damit ng para senator, lalaban siya. Koy, buhay OFW, Koy, tingnan mo. Punta ako sana tambayan namin. Ganitong buhay OFW dito sa Hong Kong. Uupo ka kahit saan, yan no. Yan, buhay OFW. Dito sa Hong Kong. Oh, may nagtitinda lumpia. Hoy, clear ba yung boses ko dyan? Hoy, sobrang lamig dito. Okay, tingnan mo. Ganito, boy, OFW, may mga nagtitinda. Oh, ganyan. Ang ganda nun ko, 20 lang. Ang gagandang bag ko eh. Andun pa sila Cayetano, puntahan ko, di po umalis. Ko, sem member. Kala ko may bibigyan ako ng ano. Neng! Idolin mo atin ni Baing Teta pa nakasubli ko dyan yung sige naman. Sisi ko, andito pa sila. Si Tito Boy, yun o. Sex or chocolate? Saan sila, no? Senator Cayetano. Oh, nahilo na. Saan si Senator Cayetano? Wala na din? Umalis na. Koy, wala na. Ako na lang artista, Koy. Manood na lang kayo ng mga dancer, Koy. Talaw dan. Ni Boy abundakin ni ko Cayetano. Ano makapicture-picture, video lang. Sunod ko mga ibang bansa naman mga muhan sa atin koy. Sana all koy. Sana nga. Yan ang mga dancer. Panoorin nyo na lang. Yan ang mga dancer ko yung gagaling.
Anong ginawa nila dyan, Koy? Sumasayaw, Koy! Sumasayaw! Yan, Koy, panoorin mo, ang galing. Sumasayaw sila, Koy. Sumasayaw. O, dyan na lang muna. At ako ano, tambay ko lang dyan. Sumasayaw ko. Nagre-practice ng sayaw. Sige, Koy. Ayan. 20CH, shout out. Ang gagaling nila sumayaw, Koy. Gayahin mo, Koy. Pwede naman, Koy. Pwede. Kaso mag-edit ako. May na-music tayo. 20CH, shout out. 20CH, I will visit your channel now. I'll visit the one that you're dropping off. Thank you so much for coming, 20CH. Introducing today, Sisi Koy, thank you so much sa pag-stay. CH, I will visit your channel right now. Thank you guys. Thank you, Koy, sa pag-stay. Bumabawi si Koy, ah. Bumabawi.
Busy ako ko, hindi ako makasabay sa kanila. May ine-edit ako. Lacey Warren. Lucy Warren's War. Thank you so much for coming. Hoy, ang kakaling nila sumayaw. Sis Lucy, thank you so much for coming. Pin natin si CH. Ba't tayo mag-pin? Oh, di ba Koen, gagaling? Nagling nga tubig. Nagling. Sumursurot. Kailangan na nung baboy. Sisi Koy, may Batman dito, Sisi Koy. Sisi Koy, may Batman. Sisi Koy, Superman, Batman, Sisi Koy. Lah. Babanat siya. Oo. Sisika, nakita mo si Batman. Hugutin yung kanyang samurai. Koy, wala kang trabaho ngayon, Koy?
Jocelyn, shout out. Buti nang sa sumasayaw. Sis Jocelyn, punta ko sa'yo. Ano mo? Sis Jocelyn TV, dito ako sa channel mo. Dito ko sa short. Rocket Orange Jelly Ace. Ningga mo ba to, sis? Jocelyn TV. Commercial call. Thanks, call. Sis Jocelyn, nagdamsak ako sa ano mo. Hoy, punta ako sa ano mo. Hoy, Mayumi. Hoy, andito ko sa channel mo, Koy. Dito ako sa ano, sa Prampunta Palengke. Oy, nandito ako sa ano, commercial mo, sa yung ano, ads. Oh, dito ako sa mga ano, mga videos mo. Sayawan na. Ayan, nakagala din. Hoy, ang daming nagko-comment sa'yo, Koy. Wala kang work, Koy? Hindi ka ata busy ngayon? Kanino ka nagpapalagay ng comments, Koy?
Nita! Shout out! Nita! Nagadaso all videos. Yeah. Okay, I will visit to your channel, sister. Thank you so much for visiting my live. Pepa, video muna. Hi, sister. Basis are for. Thank you so much for coming. Sis Nita. Sis Nita, I'm going to your channel right now. The one that you're dropping off. I'm here on your Happy Republic Day, all friends. Wow, delicious cake. Delicious cake. Is that cake? Delicious cake, my friend. My friend, done to your link, the one that you send, the one that you are dropping off. Sisi ko, ang dami mong nagko-comment sa'yo. Oh, Sisi ko, Sisi,
Koy, thank you so much. Idol Henry, thank you so much for coming. Idol Henry, meron ka ng moderator. I-ano mo siya, i-adjust mo, makakita mo si Tito Boy Abunda. Saka si Senator Alan Cayetano. I-adjust mo yung live ko, makakita mo. Hindi nag-adjust yung CP ko. Pababa ng papaba. Thank you so much, Idol Henry.